Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my channel. For today's video, ang gagawin ko is susubukan ko or gagawin ko ng first impression review itong all covered by CAY beauty sponges. Before we continue with the review, if this is your first time dito sa channel ko, of course, don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. Pwede nyo din ako i-follow sa mga social media accounts ko if you want, and as always, ilalagay ko na lang sa description box yung username ko sa Instagram, Facebook, and Twitter. And ayun lang, if you guys want to know kung okay ba yung quality and performance nitong all covered by CAY beauty sponges, just keep on watching. Ganito yung itsura ng box kapag bumili kayo ng sponge, and actually super nice niya. It feels and looks very expensive. So ganito siya kapag binuksan nyo na yung box, and as you can see, may nakalagay lang na message dito. Tapos dito naman sa may loob, nakalagay lang yung social media accounts nila and yung hashtags. And tanggalin muna natin yung sponge inside. So it says here, now, the makeup tool you will use shall be the last thing to worry about. I got you all covered. And again, kagaya nung sabi ko, social media accounts yung nakalagay dito. So, yung Facebook nila is all covered by CAY, and yung Instagram naman is at all covered by AC. Tapos, yung hashtag naman is Airblender sponge and hashtag all covered by AC. Super nice nung box, guys. I'm not gonna lie. Kaya lang, I feel like masyado siyang malaki para sa isang product. So, hopefully soon, ibahin na lang nila or kaya gawin nila mas maliit siya ng konti kasi sayang yung paper. Ayun lang naman, minor na detail. Dalawa yung sponge na na-release ni CAY and each one retails for 288 pesos. Unfortunately, as of this moment, sold out itong product na to, pero pwede nyo siyang mabili sa may Shopee account ni Ana. Hindi ko sure kung kailan ulit magiging available itong product na to, pero i-follow nyo na lang sila sa may Instagram account nila para maging updated kayo kasi I'm very sure na doon nila ipopost yun. Ganito yung itsura ng pink na beauty sponge, and as you can see, ano siya, yung parang teardrop na shape, and kagaya lang siya ng mga typical na beauty sponge na nakikita natin. Tapos, dito naman sa may kulay black, ganun din, teardrop yung shape niya, kaya lang, this one naman, meron siyang flat na surface or flat na area. I'm not sure if you guys can see, but ayan, dito sa may side na to, flat yung surface niya. Pagdating sa softness, napansin ko na mas soft itong pink compared sa black, kasi itong black, guys, ano siya, parang mas dense or mas siksik yung material niya. No joke, guys, ha. Sa lahat ng mga beauty sponge na nasubukan ko in the past, masasabi ko na itong pink na to yung pinaka-soft na nahawakan ko. Tapos, isa sa napansin ko dito, guys, is that kapag pinipisa niyo siya, hindi siya nag-iiwan ng marks kasi may ganung mga sponge kapag sobrang diin ng nyo, pagpiga nyo, especially kapag ginagamitan nyo siya ng kuko, bumabaon siya, but with this too, walang ganun, guys. Ganun pa din yung itsura niya kung ano siya. Actually, may bago akong beauty blender na nakatago sa mga backup ko. So, subukan natin and i-compare natin yung softness nila. So, ayan, pitipiga ko na, guys. And masasabi ko talaga na mas soft itong kay CAY. So, pagdating naman dito sa may black, guys, you know what? Super close lang nung softness nila. I forgot to show you, guys. Pero ito yung size difference ng beauty blender tsaka nung sponge ni CAY. Mas malaki ng konti yung sponge ni CAY compared sa my beauty blender. And dito din sa may color black, mas malaki yung kay CAY. Anyway, babasain ko muna itong mga beauty sponge na to, guys, and I'll be back. Ganito yung itsura ng sponge kapag nabasa na siya, and grabe, guys, malaki pala talaga siya. Akala ko kasi before, nung napanood ko siya sa may video ni CAY, kaya lang siya mukhang malaki kasi pitit si Ana, pero malaki pala talaga. So, eto naman si beauty blender kapag binasa na siya, and as you can see, talagang malaki yung size difference nila. Ganun din, pagdating sa may softness ng sponge, eto talagang pink yung number 1 and talagang nanlalaban. Tapos, eto namang black, for me, yung closest talaga yung softness dito sa may original na beauty blender. When it comes sa may texture, mas smooth yung texture nitong AC sponge compared dito sa may beauty blender kasi etong beauty blender, guys, medyo siya, magaspang siya ng slight. Para masubukan natin silang pareho, ang gagawin ko is, sa may left side ko, yung pink yung gagamitin ko. Tapos, dito naman sa may right side, eto na lang black. And yung foundation na gagamitin natin for today's demo is yung aking current favorite, which is yung Maybelline Super Stay Foundation. So, eto na, guys. Lagay lang tayo ng 1 pump sa likod ng kamay ko. Again, dito sa may left side, pink yung gagamitin ko, and itry na natin siya. So, kuha lang tayo ng foundation. So, ito na, guys, yung foundation sa may sponge. And right off the bat, masasabi ko na malakas siyang sumipsip ng foundation. So, i-press lang natin siya sa may skin. And right now, so, okay naman yung itsura ng foundation, guys. Hindi siya patchy, maganda yung finish niya. Kaya lang, since nga super soft nung sponge, ang dami niya nasisipsip na foundation or product. I'm not sure if you guys can see, pero dito sa may center, as you can see, mas dark yung color niya kasi nga, ayun, nasipsip niya yung product. Pero pagdating sa may finish ng foundation, guys, kagaya nga nung sabi ko kanina, it looks super nice. Hindi siya patchy.
Flawless naman yung ano niya, application niya. Super soft niya guys, as in kapag ka pinapounce nyo, tama ba pinapounce or pinapress? Or binabounce? I don't know. Basta kapag ka dumidikit yung sponge sa may skin, sobrang sobrang gentle. Tapos ang effortless pang gamitin kasi nga malaki siya and hindi siya nakakakain ng sobrang daming time. Since nga medyo malakas kumain ng product itong sponge na to guys, nag-half pump pa ako kasi hindi ko pa nalalagyan yung forehead ko. So, lagay tayo dito sa may forehead and feeling ko sa nose din, hindi pa ako nakakapaglagay. So, ayan, lagay tayo. Dito sa may sponge na to guys, I feel like okay siyang gamitan kapag thick yung consistency ng product na gamit nyo. Like for example, cream na foundation. Kasi kapag sobrang liquidy or sobrang runny ng foundation na gamit nyo or ng BB cream na gamit nyo with this one, panigurado, masisip-sip niya lang yung product. Medyo siya, makain ng slide sa product. Pero in fairness naman sa finish ng foundation ko guys, it's super nice. Para akong gumamit ng beauty blender. Hindi naman streaky and patchy yung finish ng foundation ko. Actually, sobrang even. Kaya lang, feeling ko medyo nabawasan ng konti yung coverage niya kasi nga sinipsip ng sponge yung product. Kung kayo yung klase ng tao na mahilig sa mga full coverage finish pagdating sa foundation, baka hindi mag-work sa inyo to kasi nga kinakain niya yung excess product. But kung kayo naman yung klase ng tao na mahilig sa natural and skin-like finish pagdating sa base nyo, I'm very sure na magugustuhan nyo to. Kasi nga diba, sinisip-sip nitong sponge yung excess product, so very sure lang and natural talaga yung coverage na ibibigay niya sa inyo. This time, dito naman tayo sa may right side ng aking fez. Gamit yung black and kagaya kanina guys, isang pump lang din ng foundation yung gagamitin ko. So, let's see kung mas bongga siya compared sa may pink. TBH, for me guys, mas bet ko tong black. For me kasi guys, mas gusto ko yung medyo intense yung coverage ng foundation ko. Like, hindi naman super intense, pero medyo intense. Like, sakto lang, pero mukha yuson. No, for me kasi guys, pagdating sa foundation ko, especially kapag gagawa ako ng looks, syempre, gusto ko yung medyo full coverage. And sayang kasi yung product kapag kasi sinisip-sip lang siya. And same lang din dun sa may unang sponge, hindi niya naman nalilift yung foundation. Okay yung finish niya, very even and maganda naman. Dito sa may kulay black na sponge, since nga mas dense or mas siksik yung material niya, as you can see, na-cover ko na yung buong face ko sa isang pump. Tsaka for me guys I feel like mas tipid itong kulay black pagdating sa product. Concealer naman tayo this time and yung gagamitin ko is itong Maybelline Instant Age Rewind Concealer in the shade Light. Subukan na natin siya guys and let's see kung okay ba siyang pang-blend ng concealer. So far so good. Pagdating sa concealer guys, hindi niya naman nililift yung concealer. Okay naman yung itsura niya. Ayun kasi yung kinakatakot ko kanina guys. Baka mamaya i-lift niya yung concealer like sumama lang lahat sa sponge. But so far so good. Okay naman siya. Medyo lang for me guys nabawasan ng slight yung coverage ng concealer kasi hindi na siya ganun ka-opaque kagaya kanina. But for me it looks nice naman. Okay siya. Maybe din dahil sa consistency nitong concealer kasi medyo thick yung consistency niya. So baka yun yung reason kaya hindi niya masyadong nasip-sip yung product. Tapos dahil nga teardrop yung shape niya and pointed yung dulo niya, maganda siyang ipang-blend kasi nakakapunta siya sa kasulok-sulukan ng mata. Dito naman tayo sa may right side this time and super excited ako guys kasi susubukan ko yung flat na surface kaya let's see. Tignan natin kung bongga ba siya. So here we go. I like this side guys. Ang ganda niya ipang blend ng concealer. Maganda siya and ganoon din. Kagaya ng isa talaga nakakapasok din siya sa may edges or sa may crevices. This one is nice. Mas bet ko tong black talaga guys. Para sa akin, pagdating sa concealer, between the two guys, mas prefer ko yung black. Okay din naman si pink guys kasi maganda yung pagka-blend and finish ng concealer kapag ginagamit siya. Ayun nga lang talaga, kapag ito yung sponge na gamit nyo, expect nyo na mababawasan yung coverage ng product na ginagamit nyo. I don't like doing cream contour kasi masyado siyang time consuming and ang hassle, hindi ko talaga trip. But since nandito na rin lang naman tayo, gawin na rin natin siya. By the way, yung product na gagamitin ko for contouring is itong Maybelline Fit Me Concealer in the shade Cafe. So, lagay lang tayo dito ng konti. And dito din. Konti pa. So, ganito yung itsura ngayon ng concealer or ng contour na nilagay ko. And for me, okay naman siya. Maganda yung itsura niya actually. It looks very natural. Tapos, dito naman sa kabilang side, yung black yung gamitin natin.
Dito naman sa side na to, for me guys, ganun din. Okay naman yung itsura niya, it looks nice. Or sa madaling salita, wala namang pinagkaiba yung contour, okay sila. This time, ang gawin naman natin is baking. So, kuha lang tayo ng powder gamit yung sponge. Tapos, i-press lang natin siya sa may under eye. Okay naman siya ipang-apply ng powder, and since nga malaki siya, mas mabilis kayo matatapos talaga. So sa may right side, ganun din, kuha lang tayo ng powder, and this time yung gagamitin ko naman is yung flat na surface niya. Kagaya sa kabila, ganun din, i-press lang natin siya sa may under eye. Mas trip ko talagang gamitin tong black guys, especially yung flat na surface kasi ang sarap niyang gamitin sa may under eye. To save time, off camera ko na ginawa yung aking powder contour, and this time, ang gawin naman natin is i-cut natin yung ating cheekbone. By the way guys ha, nabitin diba? This part is optional, so kung ayaw nyo siyang gawin, okay lang din, pero kung gusto nyo gawing mas sharp and precise yung cut ng contour nyo, eto guys, i-bake nyo lang siya. So tingnan natin kung ano yung itsura ng contour. Perfect line, diba? Ang bilis niyang gamitin, and since nga flat, sobrang lapat na lapat sa may cheek. Diba ang bongga? Oh, sobrang perfect ng line. And ganun lang din dito sa kabilang side. That's it! Tatapusin ko muna off camera yung base ko, and I'll be back para sa final verdict. Okay guys, so final verdict na tayo, and for me, for 288 pesos, masasabi ko na sobrang sulit na nitong CAY sponges na to. Yung quality niya kasi and performance, very comparable sa Beauty Blender, and alam naman natin na yung Beauty Blender, medyo mabigat siya sa bulsa. Kung hindi ako nagkakamali, almost 1,000 yung Beauty Blender, but this one, 288 lang. Syempre, love ko pa din naman yung Beauty Blender ko, and I will continue using it, but for those of you na naghahanap ng cheaper alternative, eto guys, eto na yung hinahanap nyo. Pero between the two, kung papipiliin nyo ako, dito ako sa may black guys, kasi I promise, mas maganda yung performance niya. Kung kayo yung klase ng tao na mahilig sa mga very natural looking na makeup, yung perfect for everyday lang, and very minimal, dito sa pink, okay na kayo. But, kung kayo naman yung klase ng tao na mahilig sa mas, alam nyo yun, medyo may precision and, ano ba? Wait. Kung kayo naman yung klase ng tao na mas mahilig sa mga full coverage na makeup and medyo mas, alam nyo yun, mas mataas sa natural, dito kayo sa may black. Tsaka dito kasi sa may kulay black, ano siya, parang mas bongga siya, especially kapag gusto nyo ng sobrang precise na makeup. Like halimbawa, mahilig kayong mag-contour tapos gusto nyo gawing sobrang short and prominent nung contour na ginawa nyo. Etong ano guys, flat na surface ng black, sobrang perfect niya. For me, yung downside lang or yung hindi ko gusto about this pink sponge is that, ayun nga, ang lakas niyang kumain ng product. Tapos kung OC ka din kagaya ko, ayan, ang bilis niyang magmukhang messy. Lalong-lalo na kapag mahilig kayong gumamit ng mga liquid and cream blushes, I'm very sure guys, magmamansya siya dito sa may kulay pink na sponge. Unlike dito sa may kulay black, diba? Kasi kahit anong kulay ng makeup yung ilagay nyo dito, hindi siya makikita. Tsaka parang ano kasi, ang professional lang tignan kapag kulay black. Of course, at the end of the day, kayo naman yung magde-decide kung ano yung bibilin nyo, kung pink ba o black, tsaka pera nyo naman yan, so go, bahala kayo. Pero for me talaga guys, I promise, mas bongga yung black. Tsaka dito sa may packaging, kagaya nung sabi ko kanina guys, hopefully next time ano na siya, mas maliit para hindi sayang yung material or yung paper na ginagamit dito. That is it for today's video guys. For those of you na nagbabalak na bumili, I hope na kahit papaano nakatulong tong video na to sa inyo na mag-decide kung alin sa dalawa yung bibilin nyo. If you enjoyed watching, of course, don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching, and I will see you all on my next one. Bye guys!